Opo. Sir. Hello, sir. Hello po. Hello. Iyo nga nito ang Mataram. Duman po siya sa office ninda. Okay. Malipat. Malipat. Ba yan? Ano ba yan? Ay, nakakasupog man si Manay. Good morning po ulit. Bawa si Jerry. Apa? Malinaw po. Yes po. Naka-indicate lang naman po dun yung mga topics po na sige po. Baka po pwede pa pong ma-accomplish po yun para po makita din po namin kung ano po yung mga or kung sino po yung mga taong magdi-discuss po doon sa mga topics. So pwede nyo naman pong i-involve doon si Sir Mark. Siya po ay ano. Okay lang po.
So, thank you po, LGU Inalaba. So, ang susunod po na magpe-present ng kanilang action plan is si from LGU Bato, Sir Phil. Nasa, ano po? Ay, sorry. GC pala. Nasa email po. Anong pangaran? LG Bato. Okay, nakita ko. So, Sir Phil, okay ka na po? Okay lang, sir. Okay lang po. Try po natin na kung malinaw or ano. Yes po. Wait. Price tag pa. Sino yan?
Hindi naman sir, hindi naman po masyado. Hindi. Sulit, titi ah. Mababalog ka pala. Marina, ikaw na ang magsurat. Hindi ko alam pero... Sige na. May. Hanip yun, nagkarakulbol. Yung malang ko ito. Yeah. Galing-galing. Sa bahay ko yan, quick print eh. Yeah. Wala na akong papel. I-consult niyo po ba yan din sa NB? Kasi kakatapos na yung bata. Si Ma'am Jenny po ata. Ma'am, nakamute po.
San Jose? San Jose? Cam Norte? San Jose? Jose ang pangalan ka. San Jose, Jose. Online graduation.
Yes po, ma'am. Okay po. So, kung wala na pong question from Bato, so proceed na po tayo from LGU San Jose. Sir Jo? Yan po. Hello, sir. Okay na po, sir. Ang makakatanggal ng kakulay ng ito. Tapos ang kampan. Marami tumupit ka sa gilid sa kampan. Naghihibi ka po. Inindong ko kaya yung sarap ko. Magkatulong. Barado ang sarap ko ini. Okay.
Parang naputol po si ano. Hindi, nandun, Nawala si Ma'am Gelly. Parang na disconnect. Ay, okay sir. Okay lang po kasi ano naman po, nakapag-present lang po ng action plan. Kung kaya po sir, makakonect ulit para po mamaya sa graduation. Much better po. giatay. May generator po sa ano
kasi. Sige po. Okay po. Excuse So, me. ang sunod po is ang yung Miss Juliet po. Saan yan? Juliet, si Ma'am Juliet po sa group chat. Alin dito? Michelle, Juliet. Ryan, Jose, Juliet. Okay. Eto na. Okay. So, ang nag-send kasi Juliet dito sa group chat. Okay na, nakota ko. Okay po. So, si Miss Mylene de Los Angeles po. Kuha ko na. So, Ma'am May. Parang wala. Okay po. So, wala na po siya. Naka-disconnected po. So, ready naman na po yung mga taga ng buwan. Sila na po yung Saan yan ang nabwa? Nakasend. sa email po. Okay. Okay, nakita ko na. Nabwa. So, Darlene, okay ka na po? Downloading. Nabawa. Hello po. Naka-off lang si Ate R. Nag-ihi lang po. Tcharan! Here na. Ayan po. LGU Nabowa. Yan na. Hello po, Ate R. Ilu? Next, ano? Next Ito na. kung... Next na lang. Ay, okay lang po. Yan. Giatay? Arlene? Okay, Ate R, Iga-unmute ko na yung hello Ayan na. po. Okay lang po, Ate. Nandito Basta, na. dawa po ba, basahin mo na. I-zoom in ko. Isusum in. Oh, Dito, eh. saan gusto mo? Itechua? Okay na, Ate? Ano po ang gamit mong naka-cellphone ko lang po? Oo, naka-laptop ako. Wala nga po daw siyang hard copy. Okay po, ako na lang po, Ate, mabasa. Tapos, i-ano na lang po. So, Troy pa. Yan na. Okay, so, yan. So, yung mga naka-target po na activities, so yung presentation of FSTP to the Municipal Council, ang naka-target po nilang date na pag-implement, mag-start po ng first week of September 2021. Yan. And then,
last week of September 2021. Site, site selection, recruitment of farmer participants. Second week of October was preparation of inputs and training materials, October. Launching of FSTP Phase 1, November 2021. Tama po ba, ate? 2021 po. And then, implementation of FSTP Phase 1, November 2021. And target implementation of Phase 2, March to September 2020. May to September. Alin dito? And then target implementation of Phase 3, October 2020. 22. Okay po. May, So, sino po ano? ate ang na-partner mo po dito? Nasa meeting ako. Okay po. So, ang susunod po na present po na kanilang action plan, yung mga magkakasama sa LGU Iriga. So, Ma'am Jo, sino po yung mag-present po ng action plan? Ari Sadi Asa Iriga. Yan dan su Sa inyan. sa email. Email. Mami Marn, Email ko. sino po yung pinaward ko tayo? Yan. Wala. Ligaya Alma Jan Arlene. Paki-forward ulit. Ay, yun na. Nakita ko na. Just kakalag pa lang. Nirefresh ko pa lang. Sorry. Kumusta mga kabarangay ko? Uno na kamusiton. Okay. Tigrin ko na. Mami Marn, harap na po. Shout out sa mga taga
kasyudad ko. Hello po. Study na. Amo na, study na. Ma'am, proceed na po. Okay na po. Sige, ma'am. Pakasig-kusig abosis, ma'am. Hello po. Hello, ma'am. Okay, ma'am. Medyo okay po siya. Hindi ka bang makakamera? Ah, Pasok. mamaya ang camera po. Hello, Ed. Hello, Darius. Thank you. Basahon mo na siya agad. Okay, ma'am. Kung ano, ma'am, basahan ko na lang po. Okay po. So, ang nakalagay po dito, ma'am, yung Edward. presentation of FSTP to the Municipal Council, nakatarget Why did you is leave the August group? 2020. August 2020. Yan. And then, groundworking po, mag-start po kayo ng September 2020. Site selection, recruitment of farmer participants, preparation of inputs and training materials, food and seeds and bio-end. So, nakatarget po siya September 2020. And yung launching po ng phase 1, nakatarget po October 2020 hanggang November. So, yung launching po, nakatarget October 2020. Yung phase 2 po, March 2021, and then phase 2, September 2021 po. Tama? Okay po. And then, yung target implementation of phase 3 po, March 2022. Sep Yung phase 2 po, September 2022, parang phase 1, November 22, March 2021. Okay po, na-move lang po. Opo, yung phase 1 po. And then yung phase 2 po, April 2021 to September 2021. April to September 2021. Ay, may pinoktok. Sino nagpitinoktok? Ano na? Hindi, maano si Ma'am Okay Marley? po, so tapos na po siya, ma'am. Nabasa ko na po lahat. May clarification. November 2021 to March 2022 po. Opo. Yes na po. Okay na po.
Mami Mar, sino po yung magiging facilitator po dito? Sino po? Nakamute na si Manay. Ayan na, unmute na. Mr. Ernesto po? Asi. Ano ma'am, duwa lang po kayo ma'am ng facilitator. Apo, so kamo na po ni Ma'am Jonathan. Okay na ma'am, okay na po. Hindi pa po ma'am, yung action plan pa lang po. Yeah. Marami naman po sila ma'am na mga corn technician po ma'am sa area. So, happy na lang po sila. Kaso, dalawa lang po yung magbibigyan namin. Opo, sila na po yun. Parang So, meron pa po bang question from LG Iriga City po? Kung wala na po, proceed na po tayo sa susunod. Pwede naman na po yung LGU de Gallego o Ma'am Juliet. Dil Gallego. Sa inyo yan. So, hi ma'am! GC yan, GC. So, yung presentation po ni Ma'am Maylene, ano po? So, sino po ba ma'am mag-explain? Yan. Nasa ano siya? GC. Ayan, nakuha ko na. Okay po. So, Ma'am Yet, sino po yung mag-explain po ng action plan po? Wala po kami ma'am marinig. Paki-unmute sabihin. Okay na. Okay, sige po. Ipa-flash niyo po. Para mailing-maling na. Okay. So, okay lang po. Yes po. I-send mo na lang po ulit, ma'am, sa email. Okay. Very academic si Manay.
October 2020 till December 2021. And then, subsequently, is to submit my document and it also includes the body of soil by cooking, different for. It also expected out for to have a proper identification of activity and generate income like ng work farmers po. So yan po, na presentation document. So, all activity when who will do and resource needed. Una, presentation of activities in the municipal council. So, kailan namin ito isahan ng siguro by this October 2020. I-discuss natin siya. Okay? Saan ito mangyayari? Kaya within the municipality. Ang municipal agriculture office deadline. Support siyempre na ating mga facility. So, ano yung kailangan natin? Proper presentation para ma-orientate namin.
Farmers. Meron pa po, yung LGU buhi, ma'am, din po yung pero hindi natin siya. So, nakakonect na. Oh, nabuksan ko na. LG Buhi is coming. Okay na po, Sir Buster, okay na po. Yeah. Siya na. Siya na. Siya na, sir. Naka-flash na po. Didi na. Ay. May hinaaman ako yun yan, babe. Grabe.